Then I treated him good, and then now he's stabbing me behind my back just to talk bad about me and to make some views or some videos to talk bad about me, to discredit me, defame me, which is very bad. Act 1. The story of betrayal. Abridged. Disclaimer. Please do not send any type of hate towards the people discussed in this video. This is meant to be informative and educational. So para sa mga hindi nakakaalam tungkol sa kwentong ito, ikikwento ko saglit. Bali, si Basil or the Hungry Syrian Wanderer ay nakaroon ng magandang relationship sa isang Koreano na street vendor na tinatawag niya na si Abu G, which means tatay in Korean. Ang Hungry Syrian Wanderer ay tumulong sa Abu G na ito. Nagbayad siya ng 50,000 pesos ng utang ni Abu G. Tumulong siya para maging mas masagana ang street vending ni Abu G. Nag-alay din siya na maging business partner si Abu G sa mga Korean market na itinatayo ni Hungry Syrian Wanderer. Nag-home makeover sila para kay Abu G. So dahil sa platform ni Hungry Syrian Wanderer, nakaroon din si Abu G ng mga pagkakataon na sumali sa mga iba pang vlogs. Pagkatapos lahat na yun, parang nagba-backbite si Abu G laban kay Hungry Syrian. Nagreklamo siya na wala siyang tinatanggap na pera galing sa kanya kahit ang dami niyang ginawa. At may isang vlogger na lumapit kay Abu G na nagsabing sa lahat ng vlogs na kasama ka, ibibigay ko sa iyo ang mga kita or mga profits. So nang ibinigay ng vlogger na yon ang 7.5 thousand pesos, sa halip ng pasasalamat ni Abu G sa kanya, ay nagreklamo siya. Nabanggit niya na yung mga iba pang YouTubers ay hindi nagbibigay or hindi nag-aalay ng share ng profit sa mga videos na ginagawa. Ay tinutukoy niya si Hungry Syrian. Tapos, nag-team up siya sa isang YouTuber para purong reklamo at paninira ang gagawin nila kay Hungry Syrian para lang sumikat. Act 2. The questions. Ang tanong dito, nararapat ba na bayaran ng mga YouTubers ang mga tao na kasama sa kanilang mga videos? At dapat ba siraan ang tao na tumulong sa'yo? Act 3. Aking pananaw. Oh my gulay! Bakit hindi naisip ni Abu G na ito na marami nang ibinigay si Hungry Syrian sa kanya? Oo, hindi siya nagbigay ng 7,000 pesos, pero nagbayad siya ng utang niya na 50,000 pesos. Nag-home makeover siya para kay Abu G. Marami siyang ginawa para sa kanya. Lumabas sila kumain sa Korean barbecue. Nagalay si Hungry Syrian ng pakikitaon kay Abu G na umunlad. Pero sinisiraan lang ni Abu G sa mga iba't ibang channels, sa mga iba't ibang vloggers, si Hungry Syrian. Tinulungan siya ni Hungry Syrian. Ganito din ang nangyari sa isang sikat na YouTuber na parang Magic of Rahat. Binigyan niya ang isang tao ng bahay, tapos yung homeless man na yon na tinulungan niya ay nanirat sa kanya. Parang sinubukan nilang bagsakin ang reputation ng tao para lang sila din ay sisikat. At sobrang ayaw ko sa mga ganyan ugali. Diba, Jax? Naitay, magkano ang kikitain ko sa video na ito? Thanks God for making me realize things as early as now. Sobrang totoo yan, Basil. Isipin natin na maraming taon para makabalik lang si Magic of Rahat sa YouTube at para madaig niya ang depression niya, sanhi ng manipulative tao sa buhay niya. And as the idiomatic phrase goes, you don't bite the hand that feeds you. Kinakailangan ba ng isang YouTuber na magbigay ng part or share ng kita ng video sa tao na na-feature sa video? Ang sagot ko doon, hindi. Wala naman kontrata. Ako mismo, oh my gulay mga kakampi, na-feature ako sa maraming iba't ibang videos ng mga kaibigan ko
ito na marami, siguro malaki ang pinakitaan nila. At nandun ako sa video na yan at ako ang isa sa mga main focus character. Pero hindi ko naman humihingi sa kanila na magbibigay sila sa akin ng pera. Talaga, Naitay? Ginagamit ni Hungry Syrian Wanderer ang platform sa pamamaraan na gusto niyang gamitin. Yan ang karapatan niya bilang isang creator. Sa tingin ko, wala naman siyang ginagawa na mali. Siyempre, nakikinabang siya sa mga videos niya, pero yan ang platform niya para makagawa siya ng mas mahigit na kabutihan sa mundong ito. Kung nagbibigay lang siya, hindi ako impressed. Pero dahil gumagawa siya ng mga trabaho para sa mga tao, para makaangat sila, siyempre nakikinabang si Hungry Syrian. Pero yung mga iba din nakikinabang. And that is what life should be. Magtulungan tayo na tumayo ng magandang kinabukasan para sa atin lahat. Mayroon sinasabi na collaborate to graduate. Ibig sabihin, magtulong-tulungan. Dapat lang ganyan mga kakampi. And it's just so sad kasi sinasayang ni Abuji ang pagkakataong ito kasi maraming maganda sana ang darating sa kanya. Because he was sad. He was sad. Freaking Hungry Syrian Wanderer wanted to help him beyond what he had already done. Business opportunities. At sinayang niya. Sayang lang. Anyhow, kay Hungry Syrian Wanderer, kung pinapanood mo ito, we got you, we support you, ipagpatuloy mo ang magandang gawain. Appear. At siyempre mga kakampi, huwag kalimutan na sampalin ang like at sampalin ang kampana. Maraming salamat sa channel member na si Wellboy TV. Sa recommendation na ito, ginagawa ko ito para sa iyo, kakampi, at maraming salamat sa pagiging isang kakampi na Appear Gang.